Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa aking munting YouTube channel mga kadong. Good morning mga kadong, mga kadang, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat mga kadong, mga kadayang. At sana'y nandyan kayo sa mga lusog na pangangatawan at walang karamdaman, diba mga kadong? Yan ang mahalaga na sa atin, buhay ay mahalaga mga kadong, mga kadang. Dalawang araw ako din nakapagbiyahe mga kadong, mga kadang, dahil sinubaybayan ko muna yung aking alagang aso mga kadong, mga kadang, dahil talagang mayroong nga siyang karamdaman sa mata. At dalawang araw ko siyang inalagaan mga kadong. At kahapon di pa rin ako nakabiyahe kasi bagyo dito sa Quezon City mga kadong, magkailang madaling araw pa lang malakas na ang buhos ng ulan, kaya medyo tinamad din ako. Ayun, masaya naman ako mga kadong, mga kadang, dahil nakita ko naman ang alivyo ng aking alagang aso mga kadong, ay medyo hindi na namaga yung kanyang mga mata mga kadong, mga kadang. At tabayanan nyo na lang at i-update ko kayo sa aking aso. Yun nga mga kadong, mga kadang, nagbibiyahe ako ngayon at ako'y kakain na mga kadong, mga kadang. At siyempre bumili na naman ako ng ulam mga kadong, mga kadang. Napakasarap ng aking ulam mga kadong, mga kadang. At yun, sanay nandyan kayo sa mga malulusog na pangangatawan at walang karamdaman. At lagi mananalig sa ating Panginoong Hesus mga kadong, mga kadang, sa kabila ng mga pagsubok na ating naranasan sa bawat araw mga kadong, mga kadang. Yun mga kadong, mga kadang, ipapakita ko sa inyo ang aking ulam mga kadong, mga kadang. At yan na nga mga kadong, mga kadang, ang aking kanin at yung lagayan ng aking ulam mga kadong, mga kadang, walang pagbabago. Yan, at dito rin ako sa loob sa aking motor dahil hindi naman pwede kumain sa labas dahil baka madaanan tayo ng pulis or mga barangay tanod o mga kaupo lang nasa gobyerno na tatrabaho at tayo masisita. Kaya maganda na nandito tayo sa loob ng ating tricycle mga kadong. Ito yung kanin ko mga kadong, at nandito naman yung aking ulam. Yan. Okay mga kadong, buksan ko na ha. Yan ang ating ulam mga kadong, mga kadang. Nakabalot pa siya dahil kabibili ko lang nito mga kadong, mga kadang. At ito mga kadong kalidang ay halagang 40 pesos mga kadong, mga kadang. Yan. Yan o, yan mga kadong o. Ito ay, ang tawag nitong ulam ko mga kadong ay chicken curry. Chicken curry chicken curry mga kadong, at may sabaw siya konti at tamang tama mga kadong, mga kadang, na ating tong ibahog sa ating kanin at dagdag pang lasa na rin mga kadong, mga kadang. Okay, at ito na nga mga kadong, mga kadang, tanggalin ko na yung balot nya at ayusin na natin para tayo na ay kumakain mga kadong, mga kadang. Dahil nagugutom na ako, alas 10 na ng umaga mga kadong, at ang kinain ko lang kaninang umaga pagising ko madaling araw ay sinapay lang mga kadong. At ngayong oras mga kadong, alas 10, ay talagang nagugutom na. Kaya kadong, nabubuhos ko na. At yan na nga mga kadong ang ating ulam. Halagang 40 pesos, may gulay na ano ba ito? Yan mga kadong, yun ano ba yan? Basta yung pangsahog sa mga chicken curry na nilutong manok mga kadong, mga kadong. Yan o. Yan ang ating ulam mga kadong, at talagang masarap ito mga kadong. At ito naman yung ating kanin. Yan. Okay mga kadong, kakain muna tayo mga kadong. Okay mga kadong, kain tayo mga kadong.
Mga kadong, natira akong kalahati. Mamaya naman tutanghalian mga kadong. At ito naman yung ulam ko mga kadong. Mamaya dito ulit. Tanghalian din mga kadong, mga kadong. Yun na nga mga kadong, mga kadong. Tapos na ako kumain na dong mga kadong, katatapos ko lang kumain at yun na nga mga kadong, medyo maluglog na yung aking naramdamang pamumroblema sa aking aso mga kadong, mga kadong, ay medyo lumiit na yung kanyang mata, halos bumabalik na sa dati. Kaso nga lang mga kadong, ay talagang sa tingin ko lang may depekto talaga yung kanyang kabilang mata mga kadong, dahil nung time na ginamot ko siya ay talagang makikita ko sa kanyang mga mata mga kadong, parang hindi na talaga nakakita. Pero masaya na rin ako mga kadong, mga kadong, ay talagang hindi na iuwi sa kanyang pagkamatay mga kadong, dahil siyempre mabigat na rin sa ikaluban mga kadong na yung ating alagang aso mawawala rin sa iyo, matagal mo nang inalagaan, masakit din sa yung kalooban yun mga kadong. Kaya pinagsikapan ko rin mga kadong, mga kadong, na kung paano yung maitutulong ko rin sa kanya mga kadong. Kaya pinakain ko siya, pinipilit ko siyang pakainin, sinusubuan parang bata, tapos sabay sa gamot mga kadong, at nililinisan ko rin yung kanyang mata. Ayun mga kadong, mga kadong, antabayanan nyo na lang yung aking ibablog ko siya ulit, at para ma-update ko rin sa inyo mga kadong, mga kadong. Alright mga kadong, mga kadong, shout out sa lahat ng aking mga viewers at sa aking mga subscriber mga kadong, mga kadong, at sa pag-subscribe pa, maraming salamat sa inyo. At shout out sa lahat ng mga OFW, saan man kayong bansa, saan naroon, sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking munting YouTube channel mga kadong, dahil nakasalalay sa inyo yung aking kapalaran bilang isa YouTuber. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa akin, at marami pa akong gusto patunayan sa inyo at ipapakita sa inyo mga video. Sa ngayon lang kasi mga kadong, mga kadong, hindi ako makakagalaw dahil sa sitwasyon din natin ngayon na talagang dilumiro bawat kilos na tao mga kadong. Hindi ka nga basta-basta makatawid kung saan ka gustong pumunta, hindi pwede dahil mayroong mga rule, mga protocol na dapat nating sundin mga kadong. Kaya sana mga kadong, mga kadong, hindi kayo magsawang magsuporta sa aking munting YouTube channel mga kadong, dahil ulitin ko, nakasasalalay sa inyo yung aking kapalaran bilang isang YouTuber mga kadong. Kaya mga kadong, mga kadong, dito lang muna ang aking video at ibabahagi ko sa inyo mga kadong. Maraming salamat sa inyong walang sawang nagsuporta sa aking munting YouTube channel mga kadong. Andito lang ako at sana andyan lang din kayo para sa akin mga kadong, at dito lang din ako mga kadong para sa inyo mga kadong. Alright mga kadong, maraming salamat. At dito na lang aking video mga kadong, mga kadong. Bye bye! Magkita-kita tayo muli sa susunod kong pag-upload ng mga video mga kadong, at update ko rin kayo sa aking alagang aso mga kadong. Alright!